ba nga tubod? Dako na ba kaning kantina na ipadala niya oh? Nasang ba yung diriya? Niadlo kayo. Pero sige lang, tuulok sunahan. Good! Pakita na! Nagapoy na kayo! Mardool-dool lagi ko ba? Irinmaho na mong tubod. Uhaw na baya kayo? Kung wala ko dalang tubig. Pero sige lang, di ko mawad ang pag-asa. Dahil naniniwala ako sa kasabihan. Habang may buhay, may pag-asa. Hala! Lord mo na ni ba? Taysa, yung tubod ni, dapat diagas. Tayo na kung katusunahan, kay basig na dito. Asa kaya ni si Juyax ba? Nagdala-dala magalon. Pasi mga bo dito sa tubod. Sundan ko ni. Taysa, huwag na nasunod-sunod sa kuwa ba? Wala man. Wala mo si Juyax. Asa makatakloy nga susunod na ka sa kuwa? Wala na god. Asa di ka Juyax? Mga boko, isugo kong lulo. Asa man ka mga bo? Ay lisod pag sa mga wasko. Dito ka sa tubod no. Ano day, inyo rito. Dili. Sa kululo dugyo. Sus, bahala ka di ay pagsusunod sa kuwa mga boko hap. Hala, wow, kunin na yung nilulong at tubod. Hinduta di diri oy. Taysa, mainom ka ni? Lubog-lubog man. Sige ra, ngabo na ko kay giunod si Lulo ron ba? Pahit sa siguro niya eh. Mabutod na siguro si Lulo anik ninom ba? Pahit sa niya sa kaganon. Ako na po yung inom be. Tamis-tamis bay. Kain mo baho? Ay, ano gisiguro niya ba sa tubod? Pangapanghaw baho. Sakto kay libangan diri bay kidako kay tubig. Ayaw, di ma. May gani kay way tao. Refreshing. Takloy! Bato ka na laing glas ng tubig! Inilibang ni kida! Di na makaya. Libangon na kay ko. Ayot niya, Rumoy! Hugawan pa kay ka! Nakainom na ko ba?